Yeah, pero what motivates you to take up masters, by the way? Siguro rin kasi sir yung perception ko ng ngayon ng mundo. Parang nakikita ko nag-shift siya towards tech eh. More on 'di ba yung thesis ko pa lang ang focus ko na more on singularity. So, Yeah. Lalo na ngayong pandemic, I think magandang jump off point lalo na yung tingin ko kasi sa pandemic parang restart ng lahat eh. Yeah, that's a nice way to say it. You just want to be part of the innovators. That's what you want to say. Yeah, good. Malay natin, di ba? Yes, sir. Makakuha ka ng something that could make you a billionaire. Diba? Wow. we can't really say for sure. Yes, sir. Pero yun nga, I'm just saying to the five of you. Hi, Lorenz. If you are bored with corporate, advice from somebody who came from corporate, or if you feel like you feel alienated, tired, bored, mga feelings that was negative sa corporate world in general, it's a good sign that you need to change industry. Yun yung reason why I teach. Tapos yun nga, online teaching kasi is something that's very flexible. So once you got the opportunity from somebody that you will teach, just try. Tapos if you like it, just try to stay as much as you can. But yeah, that's my point of view about life. By the way, nag-start na tayo. Baka hindi nyo alam. Start na pala. Buti hindi pa kami nagmumura ng todo. Start pala. Start. Na pala yan. Hindi ba i-edit naman to? Paano ba? Yeah, welcome to episode 3 of Memes and Podcast. Puta, hindi ko na maalala yung show ko. Episode 3 of Memes and Process Podcast. So I'm Memes and Podcast. Kaya pala pangalan niya is Memes and Podcast kasi it's very difficult to name something kapag maraming umuokray. Di ba maokray kasi tayo mga arkitekto nabubuhay tayo sa kritik So I just try to just do it then whatever. Pero ang original intent ko sa podcast is just parang medyo anthropological ang approach sa ating community. Kasi 'di ba if you notice our RT vloggers sa YouTube, they are doing actually their part. They are very good at it. Pero may isang side na medyo hindi natin nakikita pa na content. Most of it are predominantly yung mga ideas natin sa theory, ganyan, sa design process. So yun yung parang nakita kong niche sa paggawa ng podcast. Also, medyo fan ako ni Joe Rogan So, di ba si Joe Rogan, wala rin naman siyang content masyado. Kahit ano lang. Ayun si Nicolay, idol niya si Joe Rogan. Oh. He started lang din as like a passion project. Tapos yun medyo billionaire na siya because of it. So malay natin, 'di ba? Pakilala ko muna siguro kayo. Pero mas maganda yata kung kayo magpakilala sa sarili niyo, 'di ba? Start with Jay. Ayun, basta. You know? Wala mo ng basta. Hi, I'm Jay. Yun lang, Jay lang. Hindi ko alam papadami yung beep natin na ito.
Ano ba yung dapat kasama sa Pakilala sa Full blind name, full date name. Yeah. I mean, Full name, siguro birthday. you just say your name Favorite tapos you just kailangan graduate ganyan. Where you work ganyan. Oh, Life yun. goal, Numbers Kung ano electric na yung kung ano na yung ganap sa buhay mo ngayon. Wala namang problema. Wala bang favorite life quote, sir? Kasama sa attendance yun dati. Sa yellow Ay, pad. architecture. Wala, kita magpapasa ng yellow pad ngayon eh. Ayan, so sige. So, hi, I'm Jay. And I graduated last 2018. And currently, magto 2 years na ako sa job ko. So, I have that going for me, which is nice. Ano yan? Real estate? Siya, sir eh? Before fit-out siya. Ngayong pandemic, nag-transition na kami to design and build. Okay. So, medyo nagiging hectic recently. Kasi syempre, ang laki nung transition namin from office fit-outs to design and build. So, medyo hassle siya on my part. Pero okay lang. Yung caring naman. Okay. So, yun yung pinagkakabisihan ko recently. Oo. So, work from home ka ba? Or di naman? Depende, sir eh. May mga times na pwede ako mag-work from home pero mas ini-insist ng boss ko na nandun ako sa office. Siguro kasi para mas mabilis yung processing ng things. So, ayan. Okay. How about you, Nikolai? Hi, I'm Nikolai. Hi, Nikolai! Let's pray. I'm an alcoholic. Medyo lang. Ano ba? So right now, I'm working for our family business, which is real estate development. But before that, I was working at PXP Design Workshop as a junior designer. Yun. Medyo familiar ako sa Expedia. Sa Makati ba yun? And PXP Design Workshop. Okay. Okay, moving on sa aking kapatid. Hi, Bunso. Pero in fairness, di na tayo magkamukha ngayon, Sepa. Sir? Medyo nagkakabalbas ka na eh. Kulang ka lang nung headphones, sir. Oo nga, sir. Wala ka lang ng headset. Oo nga, sa bagay. Yeah, Sep. Display mo lang yung graphic mo. You need to speak up, Sep. Buti hindi ako nag-block ba? Pwede ka magpalit, sir. Ano yung sasabihin, sir? Flavor ng ice cream. Nawala ako kanina eh. Di ba, vloggers ka na rin ngayon? Puro vlog lang. Saan ka nga pala nag-stream? Sa Chatterbait? Sa... Sabi ko na nga ba, parang pamilyar yung kausap ko sa Chatterbait ng isang araw eh. Joke lang, Sep. Yeah, go on. UBW. Ang hirap eh. Hindi pa ako sanay magana dito eh. Push to talk eh. Ano ba? Introduction. Sila eh. Introduce yourself. Sige. Hi sir, ako si Sep Galang. Currently unemployed ako sa RK World. Pero nag-apply pa lang ako ulit. Tapos currently yung ginagawa ko yun is nag-stream ako ng mga games. Tapos follow nyo na yun guys sa Sepo lang sa Facebook. What's the name of your Sepo lang sir. Yung name ng aking stream name. Yeah. We will link it to our stream para bale yun lang sir. Yun lang. Currently dati kasi freelancing ako. Kaso parang dito buwabay yung lahat ng projects. Parang wala akong makuha na ma-sidelinean. Okay. So ayun. Okay. Tapos dati nag-work din ako for Chris Saki sa architect Chris Aquino. Kaso nag-focus yata si sir sa sa may job kasi siya nakuha sa Batangas. Yeah. Nag-focus. Yun.
Yun lang. Okay, Troy. Yeah, I think si Troy naman. Kamusta? Mr. Billionaire. Nice, sir. The boy Troy. I'm Troy. Your boy Troy. And your boy Troy and former junior architect sa Ayala Land Premier noong 2018 and 19 to 20 under Sir Chris Aquino's firm, no, sa professor sa Benilde, KDA Architecture Studio. And then after a while, nag-transition na ako. Kaya right now, I'm taking up my master's degree in computer science at DLSU. Yun lang. Yeah. And last but not the least, Lorenzo Ferrer. Mr. Esteban. Esteban pala, sorry. Okay, class. Alam mo yung nakalagay, nakasulat na yung name mo eh. Pero Palagi mo kami nagpapalit, sir eh. Okay, hi. I'm Lawrence, junior architect and former employee sa 228 Design Studio. Short background lang, yung boss ng PXP kung saan nag-work si Nicolay before. Barkada ng boss ko. So, close sila. okay. Tapos, Tapos na rin tayo. Lagot kayo. ngayon working ako sa ARPJ, Architectural Design and Construction Services. So, yun. Okay. Well, I think I have one question before we go to our tier memes. No, it's been 2 years ba since you graduate sa Benilde? Yes. Yes, sir. How does it feel? Does it feel slow? Does it feel 2 years ago was like 10 years ago? Yeah. What do you guys feel? Parang mabilis lang. Pagilising. Parang dumaan lang, sir, yung ano. So parang last week lang ang 2 years ago. Parang gusto ko ulit Ganun. magklase na lang ulit. Ako din. Tumambay sa school, ganun. Nakakamiss yung 14th floor eh. Definitely, Naalala ko pa yung no? lasa ng pagkain sa ka. Laki pa yung ipon ko nun eh. Ayun lang. Oo. Well, Actually, parang mabilis lang kasi actually yung 2020 hindi mo ramdam na gumalaw eh kasi pandemic. So, ito-track mo na yung buong year ng 2020. Ngayon, parang last year lang yung feeling na nagtitesis pa kami, ganun. Parang sabagay. abang tumatanda, bumibilis yung years. Well, siguro in my perception lang, pero ewan ko sa inyo. Tama. Agree ako kay Troy. Well, Parang, kasi nakatambay ka sa bahay, parang wala lang nangyayari. Parang bakasyon lang, ganun, di ba? Medyo anomaly nga naman yung 2020. Kasi, I just want to share to you, I graduated 2011, right? Then I took my boards 2013. So exactly 2 years after I graduate. And during those years, 2011 to 2013, I feel like it's forever. It feels slow. Has a lot to do rin with the nature of my work kasi I work with a small firm na design. Tapos after 2 months, I work sa contractor 7 months. Tapos I work sa ad agency na 6 months. So all those months, sobrang haba ng oras ng trabaho, ganyan. Siguro sabihin na lang natin 60 to 80 hour work week. So parang feeling ko bagal talaga ng oras. By the time that I quit for board exam review, yung 10 months review ko, rin yun, parang it's an episode of its own. So that's why I ask you guys kasi I guess iba yung perception nyo on post college life, which is also interesting kasi iba talaga yung context ng kahit na medyo 10 years lang ang agwat ng generation, medyo malaki na yung difference natin in terms of how we view apprenticeship, no? Before tayo magseryoso doon, punta na tayo sa tier memes review. Wait lang, buksan ko.
Well, yeah, simple lang naman yung yung gagawin natin. Katuwaan lang. And this is for educational purposes. Educational purposes lang talaga to Educational ba o entertainment? Feeling ko marami magagalit sa atin. Oo. Okay lang. Magalit sila. Tayo dyan, guys. May Okay, JPelo. unahin na natin yung JPelo. Ba't may JPelo? Yung Unahin na natin yan. Palagay agad sa garbage tier yung JPelo kung meron. Sige nga. Oo, yung JPelo pakilagay nga sa garbage yun. Okay, pag-usapan lang natin, these are the Starchitects ng 20th, 19th at least, 19th hanggang 21st century. Tapos because they were all around our consciousness while studying architecture, it's just a good idea to talk about them. Not them personally, but their influence sa ating community and yung nagawa nila to progress the discipline of architecture forward. So, by the way, ang tier na ginamit ko is based yan sa chess tier. So, wala naman siyang rigid na ibig sabihin. And everything that we say or opinionated on this tier is based on our opinions lang. But yeah, ano yung feeling nyo na sinong architect ang legendary? Ang definition ko sa legendary in this case is maybe someone who has a timeless influence on all architects over time, parang gano'n. And pwede rin namang hindi, pwede rin namang meron siyang combination of acceptance between the public and the community, pwede rin naman yun. Pero yeah, pag sinabi namang unbreakable, pwede ring it's not yet legendary pero very influential yung architect na to, at least to our community. Tapos bahala na siguro kayo dun sa tatlo. Si legit parang 50-50 ganyan. Tapos really bro is parang you don't like it. Tapos garbage. It's Dyan si JPelo for sure. For sure. Siya lang nag-iisa doon. You guys know how to use annotation sa Zoom? Nope. Hindi ko alam, sir. Sige, kahit ako na lang siguro yung mag-type tapos you can... Pwede. Okay. Isa-isahin na lang natin tapos i-critic natin yung isa-isa kung saan ba siya. Pwede. Diba? Well, we can start with this guy. So, kasi ito yung pinaka-santo natin sa Benilde, diba? Si Papa rin. Where will you... Si Adam yung santo namin, sir. JPelo, yung santo namin. Si Adam yung santo namin, sir. Si Rem kasi ang daming anak eh. Yun yung daming bunga. Yun yung Magaling siyang tawag dito. Parang siya yung legit na influencer sa students. Students niya tumanda ng kakaiba eh. Kumbaga parang hindi nasayang yung tinuro niya. Na-pass down yung philosophy niya dun sa mga bata niya. So, kung akong papapiliin, ilalagay ko siya kay unbreakable. Yeah. Kasi I agree with hindi you. ako, parang hindi siya enough para, for example, parang mamaya dadaanan natin, parang si Nalicorp, yung tropa ni Nalicorp para sa akin kasi na-revolutionize nila yung meaning ng architecture eh. Dati pang mayaman lang siya. Pero dahil sa kanila, nabago yung perception ng public. Pero yung kay Rem, I think magandang fit na rin yung marami siyang anak na influencers din sa Archi. Kayo, ano thoughts nyo? Pero I think if ang pagbabasehan mo lang is yung anak is ni-invalidate naman din yung mga advances na ginawa ni Papa Rem. Kasi regardless kung meron siyang anak or wala, iba pa rin naman yung naging impact niya sa development ng architecture itself eh.
Diba? And I mean, for me kasi, regardless of the movement na nagawa mo in terms of architecture, ang sa akin naman, sa point of view ko, ang pinaka mabigat na bearing is yung impact mo on other people and other aspiring architects. Diba? So, sobrang na-improve ni Papa Rem, hindi lang sa isang aspect ng architecture, sobrang dami. Nakapag-inspire pa siya ng iba't ibang architects na mag-move forward in a different path. Diba? Tulad nila BenArch. So, ang dami. So, for me, legendary talaga. Okay. Maybe Dalawang unbreakable, isang legendary. Medyo igigit na siguro natin si Tito Rem sa unbreakable tsaka legendary. So, Hindi ko lang yata may banat eh. Although mas mag-agree ako kay Pelo. Kasi si Papa Rem, like, yung, like, kahit tanggalin natin yung mga naging anak niya, the way na ginawa niyang mas plastic yung modernist design language, na nagiging playful siya ulit without becoming whimsical like yung mga gawa ni Robert Venturi. I think that alone, kumbaga nagagamit pa rin natin yung mga binago niya sa architecture, even dun sa mga pino-formulate natin na design language sa college. So for me, legendary siya kasi hindi lang naman siya nag-produce ng mga bagong architects. Nag-produce siya ng bagong approach sa existing design language ng modernism. I also want to mention na na hindi part si Rem. If I remember correctly, hindi siya part ng deconstructivist. He seems to be like the influence on the post-deconstructive movement. He's not even part of the parametricist movement. So he's something that transcends time, if anything. In between siya yung dalawa na yun, sir. Kasi nung after niya kila BenArch, doon na pumasok yung pinaka talaga. Okay. I'm gonna choose one, then let me know what you think. Punta tayo sa guy na to. Ito naman, what do you think about him? Honestly, feeling ko, like, Dunk Lloyd Wright lang naalala ko. Although personally lang, ewan ko kung wala akong kilalang my favorite kay Frank Lloyd Wright, pero feeling ko medyo overrated yung mga gawa ni Frank Lloyd Wright. Parang lang siya, parang suburbia lang lahat ng ginagawa niya. Just for me, medyo white people stuff lang yung dinedesign niya. Agree din naman. Kasi nakalimutan ko yung sasabihin ko, pero andun siya sa lines na parang wala naman talaga siyang, for me, in my point of view, parang wala naman talaga nadagdag. It's just that it's a different kind of approach dun sa mga naging typical architecture na nangyayari nung period na ngayon. Diba? So, Falling Water, like, nagagawa na yun bago pa magkaroon ng architecture itself eh. Diba? Nagkakaroon na ng architecture even wala pa yung term na architecture sa nature eh. Diba? Mas nagkaroon lang ng sophisticated way of designing and constructing that correlates nature with it. Diba? Sa context lang to ng Falling Water, pero agree din ako kay Nicole na parang wala. So I would say legit yan. Legit. Well, just want to share with you my point of view of Frankie during my time, mid-2000s, He's actually, dahil Adamson is kind of a classical architectural modernist school. He's kind of like, parang siya yung Rem Koolhaas namin doon sa Adamson. So, in a sense that, siya yung parang upmost model of architectural design. Yeah, tama naman, very regional ang design niya. His school is not really influential throughout the world. Even if his works became world famous, medyo hindi siya naging kasing relevant ng mga works ng ibang architect. In a sense that it doesn't have this innovative idea that other architects have in terms of form and space.
So siguro for now lagay natin siya sa Legit. sa legit. Legit no. Not so bad pero Neutral. Sucks lang ganun. nasa medyo itaas ng siya legit. So not so bad. Okay, next. Ito hindi ko alam kung kilala niyo siya pero I want to know your opinions on him. Hindi ko masyadong kilala si Zomtor eh. Same. Ito lang yung alam kong work niya, yung sa spa, yung sa mountain. Yung Thermeval sa Ito lang yung alam ko eh. Pero kasi... Tamang spa ba yung nasa isip mo, Sep? O talaga? I think yung maganda sa kanya is yung yung ginamit niya. Actually, yung gusto ko lang kasi sa work niya, yun lang. Kasi ginamit niya yung material ng ng mountain ba yun? Dun sa wall ng spa niya. Tapos parang yun yung naging highlight. Tapos, parang, basically parang same siya ng kanina ba? Hindi ko lang kung sino yung kasame niya dito eh. Well, para sa share ko lang para sa kaalaman ng lahat. I think Peter Zumthor, according to critics, siya yung parang poster boy ng phenomenology sa architecture. What it means is he used nature as part of his composition. He also used emotion as part of the composition. Siguro lalagay ko siya sa ibabang part ng Unbreakable. Kasi meron siyang... Feel ko legit eh. Legit lang din siya. Siguro gitna ng Unbreakable. Lower Unbreakable. Lower Unbreakable. Although to fight for Peter Zumthor, sa tingin ko siya kasi yung isa sa mga Western architects na truly nag-bring ng Eastern level of spirituality sa gawa niya. Like, siya lang yung nakikita kong sikat na typical Western architect na ganun ka-emotive yung design in terms of yung paggamit niya ng texture and light. Although, syempre, meron din mga iba, gaya nila Louis Kahn, pero I think si Zumthor medyo special. Parang upgraded Frankie lang siya. Pero kasi si Frank Lloyd Wright, kasi parang puro mga McMansion lang na puro volumes yung ginawa. Tapos si Papa Ren parang mas ganun siya eh. Opinion ko kay Frank Lloyd Wright yung gusto ko lang kay Frank Lloyd Wright kung hayaan niya ako tumalon ulit. Yung sa kanya nang galing yung idea na gusto niya one with nature, yung architecture. Kaya nagka falling water kasi yung part ng context ng falling water, yung architecture doon, namuo siya kasama yun. So yung sinasabi ni Frank Lloyd Wright dati, 'di ba? Yung architect parang God. Kasi si God, 'di ba, siya yung bumuo ng nature. Since yung architect bumubuo rin ng architecture with nature. 'Di ba parang ang dating ang tingin niya sa architect is parang God level din. Well, yun lang yung kay Frank Lloyd Wright, just in case. Siningit ko lang. Kasi medyo for polemics pare. Like personally kasi para sa akin, medyo hater ako ni Frank Lloyd Wright kasi nung nilagay niya naman yung falling water dun sa waterfalls, like yung architecture pa rin yung protagonist ng nature eh. Pinatong niya lang. So ito yung building ko may waterfalls sa ilalim rather than yung building ko may waterfalls. Alam mo yun? Or like yung waterfalls may building. Pero hindi naman siya doon sa level ni Calatrava na 'di ba? Elephant in the room. Pero kasi yung room ni Calatrava City, hindi naman niya ginawang room yung full. Magiging 3 hours na yung podcast natin. Magiging 3 hours na yung podcast. Let's talk about that guy. So, Calatrava tayo ngayon. Sana... Ako, Lalagay ko sa Calatrava yung literal na architect na nag-spray paint na gawa to ni Calatrava. Yan yung pagkakatingin ko sa kanya. Pero sa akin, siya yung architectural equivalent ng off-white. Alam mo yung mga off-white na damit? Yung may ganito, tapos nakalagay lang off-white. Like, para sa akin, ganun si Calatrava. Like, may ganito lang, tapos Calatrava. Kahit saan niya na ilalagay. Well, just want to give my context now. During early 2000s, late 2000s, first time I see the Milwaukee Museum, it's like, shit, man. I need to change course. Beat, man. Sobrang beat.
And of course, after a while, you'll notice everything looks the same. Parang, siguro, Calatrava can be placed on the upper... Really, bro? Really, bro. Pwedeng Kasi- gitna. May name tag eh. May name tag yung Page. mga building niya. No. Hindi eh. I mean, ewan ko I mean, for me, agree ako na pare-parehas lang siya. Pero, like yung very essence of, like yung presence ng mismong architecture niya dun sa mismong space na yun. Iba yung, for me iba yung impact niya eh. So, regardless whether pare-parehas pa rin siya, binublur pa, same with, Zaha Hadid, na medyo binublur niya yung boundary between architecture and engineering. Di ba? Like meron siya yung sa harbor yata, yung basta parang docking area ng mga yacht. Tapos gumagalaw siya, di ba? Although, ngayon parang normal na lang siya sa atin dahil sa parametricism. Pero, in the context of the place, iba yung dating niya sa tao, iba yung dating niya sa culture eh. Yeah. Oo. although for me lang, like, pag kinompare mo si Zaha kay Calatrava, para mong kinompare si Nirvana kay Smash Mouth. Kasi Sir Nirvana, ang daming magandang kanta. Oo, Kasi Smash tama. Mouth, puro, hey now, you're an yung all-star. all-star. So ganun, like maganda yung kanta, pero guys, tama na yung Smash Mouth. Nagiging team siya. Like, hindi ko naman siya kino-compare. It's just that the idea ni Calatrava is, yung approach niya is different pa din, regardless whether pare-pareha siya, pero at the end of the day, output is output. Kahit pare-pareha siya, pero ang nagawa mo, di ba? It's still something. It's worth giving merit. Di ba? So, yun lang. So, ewan ko, for me, get nang legit siya eh. Medyo Nasa angat baba siya. ni ganyan. Frankie. Nasa baba ni Frankie. Hindi naman. So, medyo, yeah, tama yan, sir. Tama yan. Well, nabanggit nyo na yung next, no? So, punta tayo Madam. kay Madam. Si Madam. Bandam. Sige, Sunita. Well, para sa akin, Oy. we cannot really touch what she did sa form, no? So, when it comes to form, we cannot really touch what she did. What she and Peter Schumacher did, by the way, I think most of the work came to her partners. So para sa akin, she's way up Tito Rem, her master. Pero I don't know about you guys. Para sa akin kasi Zaha is when somebody's copying her, that despite the fact that she aspires to create a unique architecture, pero it becomes hers eh. Parang may authorship siya dun sa form na yun. Pero yun yung gusto ko itanong doon, sir eh. 'Di ba? Bago tayo mag-start kay Zaha, na mention mo na hindi natin kaya i-touch yung ginawa niya, pero we can discuss on the things na nagawa nila ni Calatrava. Mhm. Sobrang, I mean, in that context, parang sobrang naging iba kasi yung approach ni Zaha dito sa architecture nung naging partner sa ni Peter Schumacher. Di ba? Kasi si Zaha dito, iba yung approach niya dati sa architecture eh. And yung pinakitaan siya ni Schumacher ng parametricism, sobrang natuwa sila parehas eh. So lahat naging parametricism talaga eh. So parang, alam mo yun, although sobrang gusto ko yung approach ni Zaha, pero nung mga latter parts na, parang nagiging na lumalabas din yung edad siguro nung theory. Yun naman yung parang whenever there's a new thing coming in, that's the test of time is always the best teacher. That's what happens with postmodernism di ba? During the 60s to 90s. But all I'm saying is when it comes to her approach to architecture, kasi she wants to create a different kind of life in her own words using her forms. I think her intentions and her vision has been legendary on that regard. But
dahil nasimulan na natin sa mga deconstruction, punta tayo sa medyo hindi naman. So punta tayo sa guy na to. Ayun na. Oy, Pelo. Spokesperson. Ayun na. Meron bang pro tsaka anti dito? Ako, pro ako. I mean, ewan ko sa kanila, like, regardless kung merong anti, pro ako kay BenArch. For me, siya, medyo nasa level siya ni Tito Rem. Or in between siya ni Tito Rem tsaka ni Mama Zara. Ako ka-level ni Tito Rem. Siguro. Okay Kasi lang. Unbreakable. Oo. Kasi iba pa rin yung naging impact niya sa architecture when it comes to, well, i-disregard na muna natin yung presentation-wise. Kasi given na yun na before talaga sobrang nagiging highfalutin yung architecture sa mata ng ibang tao 'di ba? Kasi ini-explain siya in a way na hindi ganun kadali maintindihan ng isang layman. Pero nung kay BenArch Ingles, like presentation wise sobrang solid. Pero yung approach niya sa architecture itself, although yung theory of bigamy and dualism medyo present na siya before, iniba niya yung approach in the context of business naman. 'Di ba? Parang yung yung ski slope niya sa yung ski slope na factory. Ski slope na factory. Merong isang mentor na nagkwento sa amin na meron silang inattenda na talk, tapos part of the speakers yung BenArch English group. So ang nangyari is hindi nakapunta si BenArch kasi meron siyang kailangan puntahan na meeting. So nag-present yung isang office mate nila or parang board member yata na ang focus naman is more on business. So nung pag in-explain kasi ni BenArch yung ski slope yun parang ang saya mag-ski slope sa ibabaw na isang factory, tapos makikita mo yung mga smoke rings and yun yung representation ng mga na-recycle yun na smoke. Di ba? So parang in terms of emotional approach dun sa object, ang ganda. Pero ang hindi kasi na-explain or ang hindi kasi nako-consider usually pagdating sa architecture is yung business side. So ang sabi ng speaker na yun is every puff of ring smoke na yun means nakapag-recycle sila ng 1 ton of basura. Di ba? So, parang pumapasok din yung objective part doon. So, that's just one example. Di ba? No? So, nagkakaroon ng ibang definition yung yung approach na bigamy or dualism sa architecture. Kasi dati, dualism mo is theories lang Di ba? At the end of the day, sa theory, it could apply to one person pero hindi naman siya mag-apply to a different group of people. So, parang for me, hindi nag-work yung ganong klaseng idea. So at the end of the day, yun talaga what gets the job done for me. So talagang mataas si BenArch sa akin. Ako yung gusto ko lang kay BenArch, yung same rin na bakit ayaw ko siya. Isa lang, sinimplify niya yung architecture sa public. Kaya ako siya gusto, kaya ako rin siya ayaw. Yun lang yung sabihin ko kay BenArch. Yeah, I think I was about to say that, Troy. I think yun lang talaga. I think that settles I think that's their biggest difference with Rem. He's not the darling of the critics. Kasi parang he wants to make architecture as a simpler idea to the public. Well, he gets the job done. Pero much to the ire of our community for sure. Which is why ilagay ko siya sa ilalim ng Unbreakable. So sa ilalim, yeah. Medyo tabi sila ni Frankie kasi pareho silang magaling na promoter. So well deserved. Pero hindi ba yun yung point ng bakit tayo nag-aaral? It's to make things simpler for other people. For the people na hindi naman nakakapag-aaral. Yeah, kaya gusto ko siya. Kaya ayaw ko rin siya dahil doon. Sige, bakit, sir, tatanong ako Yeah. Bakit ayaw mo na sinimplify niya yung architecture itself? Well, I didn't say I didn't like it. It's more like kasi the public can create an impression that ganun lang siya kasimple, which we don't usually take wholeheartedly. But yeah, it's just my 2 cents. So
Like for me lang, in my opinion lang with your question, like, kasi parang sinisimplify niya minsan yung mga bagay na kailangan nuance mo tignan. For example, if pinatungan mo ng ski slope yung trash recycling center, like napapatay mo yung conversation of gaano ba talaga kadaming greenhouse gases yung ini-emit mo na CO2 by burning garbage. Alam mo yun? So parang winawash mo with simplicity yung mga very complicated topics. Or kahit yung gentrification na ginagawa niya sa Tovarova. Like, we'll make it more accessible. Pero the fact na high-end shops lang yun nandun means pinapatay mo yung existing na social structure na nandun sa area. Alam mo yun? Maraming bagay na sobrang complicated na ginagawa niyang diagram na hindi naman ganun kasimple. Tapos namamatay yung actual nuance ng mga bagay. Pero hindi ba sinisimplehan niya para lang maintindihan ng mga taong gagamit ng mismong building? Kasi I mean tayo, graduate tayo from an architectural degree and alam natin yung mga nuances ng ganung klaseng process. And I don't think naman na sinisimplify niya yun para sa atin. Sinisimplify niya yun para sa mga taong gagamit, which is sila. Yung mga taong hindi pero that's exactly my point eh. Kasi parang winawash mo yung details with simplicity wherein marami kang hindi binabanggit na importanteng kailangan nyo maintindihan na, by the way, yung puff of smoke na yan, medyo ganito kadaming kilograms of greenhouse gases siya. And ito yung contribution niya sa, alam mo yun, mga ganung bagay. Or like, pag naglagay tayo ng path sa gitna ng building na to, anong mangyayari dun sa actual urban fabric? Hindi siya basta-basta green line lang na naglulubog ng box. Pag nag-puff ba, magpapalakpak sila lahat? Hindi, I mean, siguro, in my own point of view, parang if nag-puff yun, alam mo na yung community nyo nag-succeed at some level. Di ba? Na parang, naging sobrang clean natin, magandang environment. Pero, ano lang, last na to, sir. Segue lang. Hindi ba... Spokesperson talaga ni Jake. Hindi naman. Like, I'm not defending the art. And parang gusto ko lang i-challenge yung idea na bakit. Kasi diba, let's say nagpa-opera kasi isang surgeon. Hindi naman nila i-explain sa'yo ng sobrang in detail yung pag-opera sa'yo. I-explain nila sa'yo in a way na madali mo maintindihan. Diba? Pero hindi naman ibig sabihin na nalilesen yung value ng ginagawa nila dahil lang sa mababa yung detail na pag-explain nila sa'yo. Well, yeah, to the public, you're right naman. I think we're just speaking amongst our community. So, when it comes siguro to what we can learn from BenArch, I think that's where I don't know, yung hugot ko is nanggagaling dun sa yung relationship ni BenArch to our community lang as an architect. Kasi to the public, he's actually very good at representing us. Pero if I compare him to Kulhas, mas ano lang siguro, mas marami lang akong natututunan kay Kulhas na that could get me into new ideas of my own. So that's where I came from, I guess. Hindi ko inaawa yung idea niya. Basta gusto ko lang mag-gets ko. Hindi. It's fine. Hindi, Bjarke. Yun naman yung purpose mo. Bjarke sexual. KJ Pelo. Sisave natin yan sa last. Well, para medyo bumilis tayo ng konti, pagsasabayin ko na yung mga national artist for architecture natin. So, lima yan. Parang may sinasabi ka dyan, sir. Baka di lang kayo aware, pero medyo unique ang distinction na national artist for architecture sa buong mundo. In a sense na tayo lang ata ang nagbibigay ng national something sa mga artist or architect. So yeah, I mean... Ewan ko, sorry. Hindi ko alam. Kilala yung iba eh. Siguro lower. Alam ko lang yung name. Well, yung gusto ko lang diyan yung yung mga brutalism na gawa. Kasi sorry pero favoritism rin siguro. Ayoko ng Coconut Palace eh. Sorry pero ayoko talaga ng Coconut Palace. So, just in case, wag niyo na ako tanungin kung subjective. Pero kung ako ilalagay ko siya sa really bro. Really bro. Sabi ko na. Really bro? Ay grabe guys. Yun lang. Just to be clear, hindi po ako nag-agree sa kanila. Huwag niyo po ako awayin pag nakita niyo po ako sa meeting.
Pero ilagay niyo sa Really Bro lahat, pero si Luxin para sa akin medyo nasa Unbreakable Legendary kasi siya yung favorite brutalist. Hindi, si Luxin nasa Yung gitna Coconut Palace. ng Bro tsaka legit. Yung Coconut Palace, sige, ilagay niyo na lang dun sa Really Bro, okay lang. Pakipalitan na lang yung name ng Coconut Palace. Para walang away mga pre, lagay natin silang lahat sa lahat. Ganto Isa. Dapat para tayong ano dito eh. Para tayong yung Soko. Lagay natin sila sa lahat. Art. So lalagay natin silang lahat sa lahat. National artists. Sinulat na lang. I-edit naman to sila, di ba? Paano edit ba? Yan. Para hindi tayo pwede kasuhan ng libel, guys. Toxic Filipino culture, but we cannot critique our own. Baka ma-feature tayo sa Architect Reacts to Architects ganun. Bahala sila sa Ba't buhay. yun wala yun? Pero ayoko makulong, guys eh. Yan. Ba't wala yun? Pakisensor na lang yung mukha ko, hindi ako kasama dito. UAP, sorry. Anyway, let's move on. Kilala nyo ba to? Yung SDAAR? Sa memes ko lang siya nakikita. Hindi ko Oo, alam sir. na gawa nila. Well, kung hindi nyo sila kilala, i-google nyo. Pero, siguro ilalagay ko sila sa legit. Kasi, para sa akin, sila yung nag-introduce ng form ng modern architecture na simple, na parang Miss Van der Rohe type of simple, pero may influence ni Zumthor kasi part yung environment ng composition without being like an environment. You still know it's man-made, pero para siyang Studio Ghibli na dreamlike yung vibe. Nga sir. I'm using the word vibe. I used to not use it before. Pero yeah, ano pa na to eh? Japan-based si Seijima yan. Parang sila, parang magkapit-bahay na gumawa ng firm. Sa dalawa yan eh. Parang magka-vibe sila nila Fujimoto. Yeah. Sila Su. Mas modern lang dating nito. Okay, talon tayo sa first generation of modernists, no? Si Le Corbusier, si Miss Van der Rohe, Walter Gropius. Yung tatlong Walter Gropius. Si Bauhaus, tsaka si Campo. Ay. Si Nalesis Moore. Si Domino House. Do you think they deserve to be unbreakable because they are still being taught sa schools? Above the art. Agree. Good, sir. Para sa akin, si Corbu tsaka si Gropius nasa upper unbreakable, tapos si Miss nasa medyo middle unbreakable. Kasi yung contributions ni Corbu tsaka ni Gropius sa socialized architecture, I think medyo si Walter yung para sa contribution ni Miss sa modernism. Si Walter yung nagsabi na hindi pang mayaman yung archi. Kaya naging minimalist eh. Sinong Walter yan? Kasi Corbu Walter Mark. Ay, gagawa ng isa pang mayaman lang eh. Walang mahirap kaya magtayo nun eh. Ay, Rafi, wala po akong binanggit na pangalan. Pero seryoso, kasi di ba dati ang tingin ng mga tao sa archi, isang malaking art sculpture siya. Kaya naging ganun yung parang overrated siya na may mga statue, blah blah blah. Nung dumating yung mga hayop na yan, naging essential, kung ano lang essential na pwede mong ilagay, hindi na kailangan ng mga entablature, mga ganun. Nakalbo. Kasi, di ba yan din yung after war? Yung after war, kaya hindi afford ng lahat ng tao yung architecture. Pero dahil sa kanila, yung ginamit nila yung less is more, ginamit nila yung architecture is machine for humans, mga ganun. Hanggang ngayon, nasusunod pa rin siya. Naging so I think feasible tama lang lang na sa unbreakable. Yeah, good point. Hindi gumawa ng 5 points. Si Le Corbusier yun. Ayun siya yun. Nagagamit pa rin siya. Bilya Saboy. Nandito na pala si Monty. Monty, are you there? Mute. Nandito po ako pero ayoko mag-complicate.
Yes, Monty, hindi pa kami tapos eh. Do you want to play na? Half time. Okay lang po. Half Nakikinig lang po ako. Na-miss po ako. We break. Yeah. Okay. Okay lang po, Idol Rafi. Pero Monty, 10-15 siguro, you play na para may break din kami. Okay, sige. Oo. Pero yeah, let's move on. Parang ang late ng oras na binigay natin sa tatlong yun eh, no? Parang si Bjark Ingers. Pero sama-sama nga lahat ng Pilipino eh. Punta muna tayo dito sa guy na to. Si Gary. You still like him? Si Gary yung parang tanong. parang stone cold ng architecture. Parang Pero siya yung rebel. saan natin siya ilalagay? Actually, Ako, upper part ng Unbreakable. Upper? Okay. I would, Parang siyang less personable sa. Pero sa point nga ni Troy, nung ginawa nila Gropius tsaka nila Corbu na mas available sa maraming tao yung architecture, parang si Frank Gehry yung reverse na Stone cold niya. Actually. Okay. Oh man. Well, ito yung gusto ko sa inyo mga point of view nyo medyo refreshing for me eh. Kasi when Frank Gehry became the most famous architect nung around 2008, early 2000s ganyan. It seems like parang hindi na kailangan mag-progress ng architecture. Yun yung feeling namin. Pero parang development should stop with Gehry. Pero syempre, we see that it's not really the case. Dahil pupunta tayo kay Eisenman. Yan. Ito na. favorite niya na yan, hindi ko na yan. Favorite ng Nicolay. Grabe. Nicolay. Dahil kay grabe. Eisenman, lahat ng libro ni Nicolay may butas eh. Kung kanina, ang DDS ng Bjark, Actually, pag binabasa ko sila lahat, may nakataob eh. May mas deconstructed yung letters. Ina-absorb ko yung shapes ng letters, pare. Yung column plan ni Nicolay, 5 yung grid eh, dahil kay Eisenman. Did we talk about Eisenman during my ArcDis 9 with you, Nicolay? Parang ata. Nung nag-uusap tayo tungkol sa linguistic approach ni pangalan nun, yung linguist guy. Yeah, nag-usapan natin si Eisenman extensively. Pero para sa akin, his contribution sa progress ng... Kasi ito ang idea kay Eisenman, he believes that modern architecture na ginawa ni Gropius, Van der Rohe, and Le Corbusier is not true modernism. He calls it contaminated classicism, na parang bakal lang siya, glass lang siya, pero yung ginagamit pa din nilang language is classical architecture wrapped in modern materials. Parang ganun ang reason niya kung bakit din ganun siya gumawa ng mga diagram. So, pero as an educator, yun parang siya yung reverse ni Bjark Ingels for me. Pero ilalagay para maging fair kay Pelo. Kasi kasi ako yung Hindi ko naman ayaw si Eisenman. Like naging part din siya ng study ko dati. Pero kasi ako lang sobrang naalim ako sa theories ni Eisenman, pero sobrang hindi ko gusto yung anti-anthropocene niya. Parang galit siya sa tao, na parang kulang na lang, architect, ba't walang pinto yung banyo ko? Guys, ba't kailangan ng pinto ng banyo? Umihi kayo sa pader. Yung parang, for me lang kasi, yung pagiging heretic niya, medyo bordering on edgelord na parang, parang keyboard warrior na Parang troll account. Parang ginagawa niya lang para gawin niya. Okay. Well, parang sinabi niya. Sige sir, okay lang. Yeah. Hindi ko na itutuloy. Okay, ito na. Pupunta na tayo sa mga Hapon. Si Tadawan yung pinaka-favorite ng lahat ng first year college students eh. Uy, grabe ka. Parang sinabi mo na entry level, siya? Uy, hindi. Parang architectural starter pack. Picture of Tadaws Andos. Church on the water. Hindi kasi sinasabing hindi siya maganda. Oo, pero hindi kasi sinasabing hindi magaling or hindi maganda. Pero pag nag-google ka na architecture is beautiful, lalabas yung cross. Yung mga gawa niya, Upper legit yan para sa akin. Pero maganda, Para sa akin din, para nasa Unbreakable legit siya na area. Para sa akin, gigit na ako siya. Kasi siya yung pinaka-normiest. Pero hindi naman tayo nagpapaka-hater dahil normie. Hindi naman tayo hater eh. Maganda nga yung gawa niya.
Sabay hugas kamay, oh. Sabay mo naghugas. Just stating facts niya, lang. pero In terms of theory lang, like walang bago. Pero at the same time, the way ina-execute niya yung forms niya and yung intent niya, I think it's one of the best architects in terms of execution. It's just that wala lang bago. Alam mo yun? Para siyang magaling na singer na walang bagong genre, pero magaling sa genre niya. Pero na-execute niya. Yun yung maganda doon. Kailangan mo rin i-consider yung context kung saan niya ginagawa yung architecture niya. Diba? Kasi if i-compare natin to sa lahat ng na-critique na natin or napag-usapan na natin, medyo nasa eastern part kasi siya ng hemisphere. So medyo iba din yung approach niya. So if i-compare mo siya sa landscape ng Japan itself or sa Southeast Asia itself, medyo bago siya. Diba? Although, yun nga, like, agree naman ako ni Nicolay na yung even though bago siya dun sa region mo, yung impact niya globally is not enough to actually start a movement. So, na lang. So, gusto ko lang, kasi baka isipin nila hater tayo ng mga... Hindi tayo hater. Para siyang Bret Hart. Oh, Bret Hart. Kailangan magigits ba ng mga tao? Hindi, syempre iba. Basta excellence of execution, di ba? Magaling siya mag-wrestling, magaling siya sa architecture, pero hindi siya bago sa wrestling, hindi siya bago sa architecture. Pero na-execute siya perfectly. Di ba? Although like caveat lang, if may architect man sa list na to na magde-design ng bahay ko, si Tadawaan din yung ipapadesign doon. He's gonna take the shot. Parang ganun. Parang siya yung Larry Bird mo. Larry Bird. Larry Bird. Okay, di ko masyado kilala to si Kengo Kuma. Di ba yun yung may kahoy? Yung kahoy-kahoy? Yan lang rin alam ko tungkol kay Kengo Kuma. Yung may kahoy, yung kahoy-kahoy. Ayun, kahoy-kahoy. Wooden structures. Pero maganda. So, well, siya, mga siguro legit. Lower legit siya, no? Lower legit. Kasi even if very innovative yung tectonics niya, it's very difficult to adapt, I guess. Pag ginawa mong Jollibee branch yung mga gawa ni Kuma, ang presyo ng Chicken Joy magiging 5,000. Magiging 5,000 yung C1. Hiwalay lahat. Oo. Kasi binabayaran mo doon yung place parang Starbucks. Place. Ganon ka ganon naman ka special ang architecture niya for me. Okay, tapos na. Okay, next. Tapos na. Hugas na kamay. Okay, last na. Punta tayo kay Toyo. Hindi ko rin kilala sa si Toyo Ito. Sino ba? Sige, let's move on. World Record. Parang napilitan na lang. Okay, pili kayo ng kilala nyo para medyo... J-Pelo. Kilala nyo ba si Chumi? Ay, sir. Oo naman. Idol ni Nicolay yan, si Shumi. Yan, medyo mas gusto ko siya kay Eisenman. Lahat ng libro yan, dumaan sa lahat ng namin. Sa LRC. Lahat ng libro sa LRC. Oo. May bahid ng Nicolay. Libro niyan Okay, game, Bernard Jumi. Kanino yung pinakamatagal na hinawak yung libro? Nicolay. Kaya nga pula yung dugo niya. Ako na. Hindi, ang pinaka-nagustuhan ko kasi kay Chumi, yung application niya ng film sa design process niya. Pero at the same time kasi parang, wala naman siya masyadong ginawa na ganun kalapit, guys. Basta trip mo lang, no? Oo. Like, trip, siya yung mga bagay na trip ko, pero hindi ko kaya explain sa ibang tao ba't ko siya trip. Parang siyang Slipknot. Like, gustong-gusto ko pero never ko i-share sa iba. Alam mo yun? Very, powerful yung mind niya. Hindi lang kasing ingay ng works niya. That's how I define Bernard Chumi. That's why even if he's very intelligent, hindi siya ganun kasikat. Pero siguro para sa akin, upper legit, lower unbreakable siya. Wait lang. Sorry, si Shumi pala, kasama siya sa 8 House. Saan? Sa 8 House ni Björk. Saan siya dyan? Nakita mo yun? Siya yung building, man. Siya yung building. Sir, pakikick niya si Seth. Bakit?
Joke lang. Di ko narinig yung sinabi ni Sep. Na inaway ka ba niya? Uy, lasa na si Sep. Sep, papagalitan ka. Sir, Papagalitan ka na ng kuya mo, Sep. Wala kang baon, Sep. Sabay lang naman, sir eh. Ito. Pagsamahin ko na tong dalawa, yung SOM, tsaka si Adrian Smith. Kilala niyo ba sila? Ako hindi ko Diba yung Birch? SOM lang. Yung... Birch, ano yan, sir? Khalifa ba o Al-Arab? Yung tinayo ni Som. Burj, Mia. Birch, di ba? Burj Mia Khalifa. Mia Khalifa. Ay. Kailangan mo ba itayo yun? Iba yung tumatayo din eh. Siguro sir? Ka-level ni Calatrava. So, nasa legit naman. Parang siya eh, mainstream profit maker. Mas mababa ng konti. Well, in the perspective ng ating community, mayaman talaga sila commercially, no? Pero in innovatively wise, siguro marami silang innovation sa engineering. Sa engineering for sure. For sure. Pero sa architecture, I'm not sure. Yun ang assessment ko so far. Sir, ba't di mo sinama si paring Si paring Norman Foster? Dito siya. Ay, nandyan ba? Nag-try, di pa rin nagbabaso. Nagbabasa ako. Instructions. Saan kaya natin lalagay si Foster? Siguro pantay lang ni na SOM. Mga Calatrava. Sa akin legit siya. Legit naman siya. Calatrava level-ish. Sa kanya yung di ba, yung HSBC. Yung HSBC sa Hong Kong. Yung may ganun. Yung may, pero okay naman siya, okay lang. Parang lang, SOM. Parang siya pero parang siya yung prototypical na designer ng age natin. I mean, hindi age natin as in yung zeitgeist natin. If meron man magde-design ng representation ng ano ba yung architecture ngayon, parang si Norman Foster. Present time. Meron ng tagapagmana nung trono niya eh. Di ko lang nasama dito sa list eh. Yung nag-design ng yung mga hagdan sa Hudson Bay. Pangalan? Si David Chipelto, parang gano'n yung pangalan, maalala. Chipperfield pala, Chipperfield. Hudson Woods ba yun, sir? Hudson. Basta yun. Yung may malaking pine cove, di ba? Oo. Anyway, how about si John Nubal? Ano level niya? Anong level ni John Nubal? Wala akong alam sa kanya masyado eh. Ako, really bro. Assessment ko sa kanya, lalagay ko siya sa ibabaw ng mga hapon. Sino next, sir? Siguro si muna tayo, Morphosis. Tom Main? Oo, si Tom Main. Ang tawag sa grupo ni na Morphosis is Silver. Alam niyo kung bakit Silver? Bakit? Diba ang grupo ni na Eisenman mga white? New York yung white kasi they used to design white houses. Mga ultra modernist ganyan. Mga taga-sunod ni Le Corbusier. Tapos ang kabaliktaran ng mga white yung mga gray, sina Robert Venturi, mga postmodernist. Sina Tom Main, sila yung mga technologically driven na architect. Kaya silver kasi parang it implies stainless steel, parang high-tech ganyan. Teka, di ba sila Tom Main yung kasama doon sa sa Walk-in City? Or yung Plug-in City? Baka Archigram yun. Archigram yun nasa isip mo. Ito pala yun. So anyway, dahil nasa Morphosis tayo, punta tayo sa Co-op Himmel Blau. Yan.
Parang kasi parang sila yung yung dating poster boy ng deconstructivism. Parang sila yung Bjarke Ingels before Bjarke Ingels, parang gano'n. Pero they didn't actually take it. They choose a more discreet path to their public life. Lagay ko sila sarili, bro. Kasi it's not because of what they did, it's because they prefer to make you think when you see their works. Kasi they want their works to bleed. Yun yung gusto nilang mangyari sa mga works nila eh. Parang mahuhulog na sa building, parang gano'n. Sila yun, 'di ba? Sila Wolf Dupree. Sina Wolf Pricks yan, Wolf Pricks. Dalawa sila eh, pero not sure if it's the same. Okay, medyo ito medyo baka kapanahunan nyo to eh, si Herzog and Demuron. H&M. Wag sabihin hindi nyo kilala yan. Seth, sabi mo kanina, siya lang sila. Si Seth may alam yan eh. Arc Daily lang yan, bro. Ako hindi ko kilala yan. Hindi ko masyado kilala yung face eh. Hindi ko lang rin sila nakikita sa Arc Daily, man. Sila ba gumawa yung malaking basta yung magandang architecture na nasa Arc Daily. Yung Bird's Nest sa China. Sila daw gumawa. Okay, gawa nila. Yung sa Olympic Stadium sa Beijing. Ilagay ko sila sa sa legit, upper, medyo middle legit. Sila ba yung sa sir, yung Bird's Nest sa Beijing? Sila yun. Kaso lang, ang dami nilang ginamit na bakal. Ano nang gagamitin nun yun? Para sa ad. Tinabi ko sila kay Zoomtor kasi phenomenologist din yung mga yan eh. So, okay. Medyo, konti na lang. Ito, medyo baka... Gaudi. Legendary ako dyan, sir. Hindi ako, pero... For once, meron tayong legendary. Legendary yan, sir. Zaha Hadid, legendary. Yeah. So far, dalawa pa lang sila. Pero tingin nyo, bakit legendary si Gaudi? Bayad, sir. Yung parang kay Gaudi. Yung ano na lang eh. Tawag doon yan, yung church niya na sobrang tagal tapos. Yun pa lang. Yung feeling ko kasi yung Sagrada Familia parang Exodia yun eh. Parang yun lang yung sinapon niya, okay na siya eh. Parang siya eh, ancient, di ba? Agree ako kay Nicole, regardless dun sa ibang ginawa. I mean, hindi naman sa dina-downplay natin yung gawa ni Gaudi, pero from the very... Hindi ko masyadong gusto yung mga Art Nouveau. Sagrada Familia, it's enough para masabi mong legendary yung para sa akin, I'm kind of surprised that you regard him on that level. Masaya naman ako. Pero if you play StarCraft, merong race na parang Zerg ba yan, sir? Para siyang Zerg na Protoss. Parang Zerg na Protoss. Siya yung race na yon. Parang gano'n ang in-infest yung architecture eh, di ba? Infested yung itsura niya. And the thing here is it has never been done ever before, has never been done ever since. Si Louis Can naman. Si Louis Can yung V-Ray, di ba? Yung model na laging ginagawa sa games. Yung research center na may sunset, sunrise, kita dun sa tubig. So para siya? Para saan magkasing level sila ni Zoomtor? Okay. Ako hindi. Ako lower ng onti kay Zoomtor. Mga Herzog. Mga Tadaw Ando. So, paano pababa? Well, nasa legit naman siya. Level ni Tadaw. Louis Can's my favorite architect in a sense that ang moral lesson kay Louis Can is you don't need to whimsical or you don't need to be smart in your intentions sa theory to do what needs to be done. All you need is your understanding of the context and
your understanding of where you will build your geometry. Parang ganun. That's why yung SALT Institute, even if overused expression na siya sa V-Ray, para sa akin, kung ako yung nag-design ng SALT Institute, di na ako magiging architect after that. I will retire na. Kasi parang timeless. Yung timelessness lang talaga ng gawa niya is, for me, I guess, the reason why he still keeps on working, kasi nga, medyo complicated ang buhay niya eh. So, kilala niyo si IMP? For me, IMP, parang siya yung number one most underrated na architect of all time. Like, meron siyang ginawang Louvre Museum, meron siyang ginawang meron siyang ginawang Guggenheim Olympic. Siya ba yung sir? Yung pinaka-underrated. Correct me if I'm wrong. Glass Pyramid. Siya ba yung sa Singapore? Hindi. Si pangalan. Moshe Safdie. Yung airport, di ba? Safdie yun, Moshe Safdie. Moshe Safdie. Oo nga, ba't wala yun? Anyway, si IMP, siya, mga unbreakable legit. Okay. So, yeah, he will get the last space for that. Well, in fairness naman kay IMP, he kind of did something that is out of his comfort zone. He likes projects na hindi siya actually emotional about it, but he still do a great job. Louvre Museum, yung Rock and Roll Hall of Fame. Those are the things parang pinag-design na hindi mo interest yung plate. Parang ganun. But you still do a great job doing so. Si Kenneth Frampton, kilala niyo ba siya? Feeling ko hindi niyo kilala to eh. Hindi, sir. Hindi ko lang kilala. Hindi yan, sir. So, musician ba yan? Sino yan, sir? Yeah, he's actually an architect teacher who writes critical regionalism. So, dahil di natin siya kilala at neutral tayong lahat sa kanya, lagay natin siya sa legit. Parang lahat legit yung mga hindi tayo emotional. Ayun yung matic na dito. Yun yung matic, Okay. Hugas kamay tayo Hugas kamay. Eto, si Libeskind. Ay po. Para sa akin, early Libeskind legendary. Late Libeskind garbage. Hiwalayin mo na lang sa yung pangalan. Holocaust. Yung Daniel legendary. Si Daniel Legend tsaka si Daniel Early Libeskind. Parang prime Libeskind tsaka parang latter Libeskind. Well, parang LeBron James lang yan, yung Miami Heat Libeskind. Mas magaling sa Lakers Libeskind. In fairness naman to Libeskind. In fairness naman to Libeskind, he opens my understanding of what is possible sa space using his yung mga pinagsasaksak niya ng mga building sa mga classical na building. Pero moving on. Si Piano, kilala niyo ba si Piano? Renzo Piano, may space pa naman dun sa baba ng Morphosis So really bro ba? Hindi ako ganun ka-familiar sa kanya enough para magbigay ng opinion. Okay. So, medyo ka-level niya yung mga SOM. Okay, konti na lang. Dami ko pa lang nilagay, no? Si Oscar, kilala niyo ba si Oscar? Pagsamahin na lang sa rib. Yun yung may magandang, di ba? Yung may magandang church na parang patulis-tulis. De La Hoya. Siguro legit. Legit na Legit na really bro. So, nandito lang siya. Ang problema kay Niemeyer kasi medyo nagkaroon na expiration date yung niya yung vision niya ng mundo Parang ganun.
medyo hindi siya naging timeless. And maraming criticism sa urban design niya. Yung Brasilia project niya, maraming problems. Si Meyer, kilala niyo si Meyer? Actually, honestly, wala na akong kilala dun sa mga natitira. Pero ilalagay ko si Siza sa Unbreakable kasi make si Siza. Nanay ni Crispin. Sabi ni, nasa butana ka rin. Crispin! Bafio! Legend. Nakasabaw na tayo, mga men. So, ito po ang ating tier. Mga pinagsasabi natin, de joke. Sasabi natin. Bahala na. Hindi, ganito na lang mindset natin kay Jay. Pag dumaming haters ka, bahala kayo sa buhay nyo. Ano yan, Jay? Level 1 proof pa lang, pero balang araw, Ay, start na ba? Pahapyaw lang. Pakita natin yung mga thesis nyo, no? Ay, mga gawa nyo naman yung okrayan natin. Dapat nga, yan yung tenure natin, sir. Oo, dapat yan yung tenure list. Garbage lahat eh. Aking garbage, sir. Parang indie band na poster, oh. Nahin natin yung kay Troy. Hindi mo lang inayos yung kerning, wala. Pangit yung... Nung font yan. Mabilis lang yan. Well, Troy, mabilis lang. Anong thesis mo? Ano yung... Sir, bakit may gray doon sa gitna? Ay, sa taas? Di ko alam sa Zoom pero... Yung thesis so lang naman yan, sir. Parang architecture in the future. Kasi nakikita ko na mag-expand yung human race outside of our planet. So in a way, kayong magiging unang typology para mag-provide ng resources dun sa expansion ng human race. Kaya ang title niya Space Frontier. Parang siya yung pinakaunang stage ng human colonization ng deep space. Yun lang. Okay. Kasi hindi naman enough ang resources ng Earth para makapag-expand tayo outside. So yun. Pero yung mga forms mo, original mo lahat or meron siyang... Based siya sa research lahat, sir, kasi hindi ka kumbaga limited yung pwede mong gawing form sa space. Kasi kailangan may gravity, yung pressure, mga ganung bagay, yung mga external factors. So, nag-focus lang siya dun sa yung meron tayo na technology. Main factor dyan na process yung drones, yung kumukuha yung drones ng asteroids. So, yun. Tsaka yung gumagawa ng sarili niyang gravity, artificial gravity, inside dun sa architecture mismo. Ayun lang. Okay. Thank you, Troy. Ano masasabi niyo sa gawa ni Troy? Pangit! Sobra! Pangit! Unbreakable. Pakita natin yung mga... Unbreakable. Pakita natin yung mga perspective ni Troy. Ayan, di ba? Wow. Sino kaya gumawa niyan? Nice one! Pa-mention naman po sino gumawa, pa-shoutout naman po. Yung may Millennium Falcon. Saan nyo kinuha yung model ng astronaut? Sa Fall Guys. Talaga pag si Troy, no? Fall Guys. Ayan. Napakaganda. Solar array. Sana ma-inspire ang ating watchers na meron ba? Magkakaroon yan, promise. Ay, tayo lang din. Okay,
Yung kay Esteban naman. Sunod natin yung kay Esteban. O nga pala, kwento ko lang, no? Yung batch nyo kasi, parang kayo yung outset ng first DE thesis batch. So, ang observation ko lang naman, yung DE research ng batch nyo, medyo may leaning towards science. Compared sa yung naunang batch na leaning towards art. So, in this case, kaya napansin ko ang dami sa inyo gumawa ng irrational and intangible space na merong scientific na basis. Kwento nyo nga bakit ganun? Ano yung mga tumatakbo sa isip nyo nun? Ayun sir, kasi kaya ako naisip yung project na yan. I was undergoing that kind of mental health that time nung nagtithesis. So, that time, ang nangyari, parang nakakuha ako ng inspiration ba? Or nakakuha ako ng way para ma-overcome. Hindi naman totally, pero andun yung idea kung paano mo siya i-relieve. And then, so yun yung ginamit kong fuel to do this thesis topic. Actually, na-reject nga to nung una eh. Kasi parang ang hirap daw at saka wala akong parang solid na basis na parang tutungtungan para para magawa yung thesis na yan. But then the more research na nakikita ko and nababasa ko, unti-unti na-build up kung paano nangyari, kung paano ko na formulate lahat ng ideas. So basically, 'di ba, ang depression merong 3 stages. Merong mild, moderate, and severe. So per stage ng depression, merong according na therapy for them. So for the mild, ang therapy na gagamitin is yung physical. So, for the second stage naman, which is yung moderate, ang gagamitin is yung mga mental na spaces. And then for the severe is yung mga spiritual. So, ang ginagawa kasi niyan, nire-replicate ko yung the feeling of depression. And then after ma-replicate nung feeling or yung experience, doon ko ipapasok yung healing. And then para mas ma-appreciate nila, syempre, na hindi lang yun yung mafe-feel nila as kasi this structure is for awareness din. Kasi that time, di ba, parang sobrang abundant nung depression, madami nagsusuicide, dinami tayo nababalitaan. Until now naman, recently, di ba, mayroong nabalitaan na student na nag-suicide kasi hindi natapos yung module, hindi pinasa ng teacher. So I think this project is still relevant until now. So yun lang. And yung spaces naman kasi yan, alternative for medications yan. Hindi siya totally, yan lang yung gagawin nila para dun sa mga patients. So, yun. Yeah. It's actually, I can see your strength during that time. Kasi hindi mo pinaparamdam sa ibang tao during that time na you're depressed eh. It's a sign of strength, I guess. I actually didn't feel that you're going through that phase. Pero syempre, it's not bad to talk about it, which what you're doing now, which is very much okay. And what you did was a form of art therapy. So it gave you a sort of it gave you an output to get past through the mental health condition.
So thank you, Lawrence. You're notable for your Mars project, right? Yes. Ganda. Yes, Mars boy. Yes. Unbreakable. Notable. What can Yes. you share to our audience about your thesis? I think the very essence of architecture itself na kasi kaya ako ginawa yung thesis na yan on Mars is parang to push the boundaries of architecture na hindi lang siya man-made spaces, hindi lang siya concrete walls and windows and doors. So parang architecture is the very skill na kaya mong gumawa ng environment na kayang mag-interact with the humans itself. Diba? Kasi parang gets nag-interact tayo with our spaces ngayon pero limited siya dun eh. Parang limited din naman siya pero karamihan kasi ng nakikita kong design is hanggang dun lang yung ginagawa nila sa architecture. Wherein pwede mo ba i-push yung boundaries architecture into something different, into something more mechanical pero medyo inline pa rin siya with nature. So yung dito kasi sa Mars thesis ko is parang yung goal ko is to design a biophilic and mechanical system based na pwedeng mag-interact yung mga tao with the space. Kasi syempre Mars na to eh. Hindi na to sa Earth. So sa Earth kasi medyo memorize na natin yung mga external factors tulad ng sunlight, wind, rain, ganyan. Pero Mars kasi it's a different environment eh. And kapag ginamit natin yung architecture to design a space wherein we can incorporate everything that is part of the environment na magagamit ng tao to help them move forward sa human era. So, yun yung parang tinitignan ko. Yung ginawa ko yung thesis na yun. You mentioned before that the Art Desk 5 students who did a Mars project has a more sophisticated research than yours. When you critique their work, how do you say so? I mean, it looks complicated to me. Hindi ko alam sir. Siguro andun yung bias. Siguro andun yung self-bias na ako kasi yung gumawa niyan. So, parang hindi ko siya ma-claim na complicated kasi parang for me as a thesis student or as someone who's trying to explore the potential features of architecture, parang for me normal na lang siya eh. Na ito talagang ginagawa mo to actually extend or to move a specific idea forward. In this case, architecture. So, nung nakita ko kasi yung mga Art Desk 5 students before, nung gumawa sila ng Mars, may mga na-research sila na hindi ko na-research. And meron silang mga na-consider na scientific facts and mathematical facts na hindi ko rin na-consider. So, kasi in this case, it's not just architecture eh. It's a culmination of everything that you know. So, even if sobrang galing sa architecture pero you lack knowledge on a certain field na medyo critical sa ganitong klaseng situation, medyo parang nagda-die down yung idea. So I think yun yung one of the challenges na na-experience ko dito. Kasi, di ba, sabi nga nila architecture is the art and science of architecture or designing a building. Pero for me kasi architecture is the systematic way of designing a structure where people can live in eh. So parang ganun ko dinedefine yung architecture nung time na ginagawa ko yan. And humanity itself, like the brain, everything, sobrang daming intricacies na hindi mo pwedeng basta-basta i-boil down into math. Yeah. And if meron kang na-consider something, or meron kang idea na na-consider dun sa idea mo na hindi ko na-consider, I think that is something really worth mentioning. Kasi like wow, parang alam mo yun, parang wow, naisip mo pa yun. So, ganun. Okay. Very good. Sinong next? Very good. Very good. Very good. Very good. Very good. 5 star. Unbreakable. Punta tayo kay Bunso. Yun, unbreakable. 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 First of all, Sep, ngayon ko lang makita yung thesis mo. First impression ko, parang gusto kong kumuha ng badge sa Pokemon Gym. Thesis mo. Pokemon Gym yan, Sep. Crystal Town.
Yan si Magikarp. Bakit parang galit, parang diring-diri sa thesis mo. Ganda naman ah. Oo, ganda naman oh. Yes naman. Yes. Kinikilig na ako, nakangiti. Kilig na, kaya nakamute yan yun. Ito ba, sir? Sige, sir. Explain ko lang bakit medyo ayoko lang. Yeah. I mean, papawisan ng malamig yung viewers natin pag nakita nila yung Oo, ganda oh. Hirap kaya niyan. Magaling lang yung gumawa niya. Wow. Magaling bullshit na magaling bullshit. Set na sa akin yung scale model mo, set ko. Meron din ako dito eh. Yeah, go ahead, Seth. Go ahead. Sige, sir. Quick background lang sa thesis. Parang yung nasa isip ko niyan is ano ba yung parang pinaka-trip kong type of architecture. Which is yun nga, medyo may touch ng philosophy ni Frank Lloyd Wright. Kasi ganun ako na influence. So more on nature. So yung background ng project is parang nasa world sila ng yung parang society nung parang nasa buong tubig na yung buong mundo. Tapos parang ito yung pinaka magiging architecture pag na tubig. So yung for sure nilagay ko kasi yun sa research ko na parang yung iba nasa spaces dito, sila yung natira dito sa world. So parang ginamit lang din resources na meron yung mundong na puno ng tubig. So yung parang ang ginamit ko dito na parang pinaka-material is yung salt. So parang around that salt, parang nag-form yung architecture. Pero basically parang ano lang siya, shell. Tapos parang yung mismong tao na yung naglalagay ng parts ng architecture. Parang yan. So yung sorry. Ikaw sa ano ba? Basically yan, yung project na to, incomplete siya. Yun na lang. Basically parang sinotcut ko lang siya to the point na maintindihan ng jury. Kasi parang kulang yung time. Kulang yung kulang yung time ko na aralin siya kasi hindi kaya siya ng 2 term. Parang siguro mga 2 taon na ata. Time-based process kasi yung kailangan dito. Kaya medyo hindi ako proud kasi parang walang konti lang experimenting na nangyayari. Tapos basically yung buong project para siyang bathtub na naglagay ka ng platform tapos doon tumutubo yung architecture. Parang ganun lang yung project. Ayun, yun lang, sir. Naalala ko, nagde-defend si Sep neto, art, ano bang subject mo sa akin nun? Board exam? Arcom. Tinatanong ko siya, nasa yung project niya, ayaw pa ito sa akin. Ganda naman. Medyo, kasi siya, rush talaga yun eh. Kahit yung paggawa ng title, yung lahat, yung proposal. Medyo maintindihan ako yung title, pero yung form, hindi naman mukhang ni-rush. So, nag-work naman parang yung... Parang dating sa akin, parang Aravena. Di ba sinabi mo, magdadagdag yung community ng kanilang part dun sa architecture kasi gamit nila raw material, salt. So, ang nangyari, may sense ng ownership yung community dun sa ginawa ng architecture. Actually, participatory. Ang gusto kong gawin sana, yung gusto ko man siya i-upgrade. May sinabi si Miss Kat ata yung jury ganun eh. Parang sinabi niya na what if explore ka rin daw yung ibang minerals na meron yung tubig. Para at least daw may component na hindi lang salt.
Yun yung sinabi niya nun, which is good na comment. Jury ko siya nun sa 10. Yan lang. Okay, Seth. Thank you very much. Next tayo, no? I think ito na yung last. Unbreakable. Unbreakable. Ayan na. Garbage tier. Late Nicolay. Ito medyo may intimate relationship ako sa project na to kasi estudyante ko si Manyes. Intimate. Intimate pala. Parang sir, sa within Among Us, yung kay Nicola yung pinakabagay doon sa 112 DE style. Kasi tumatalon siya ng onti doon sa art kaysa sa science. Indeed. Also parang play of heartbreak sa amin to kasi bumagsak siya sa unang defense niya sa 9. Pero feeling namin hindi siya dapat bumagsak. Pero of course we respect the jury's decision. Tapos the end of the day naman naipasa pa rin niya yung same na idea hanggang sa nagawa niya yung atrocity. Same person ba yun? I mean, naging mentor naman niya si Sir Ven for this project, which is kakat niyo to guys, kakat niyo to. Sir Ven, awkward nito guys pag pinublish eh. Yeah. Pero ang ang dugo lang nung journey namin ni Nicolay when we're doing this at the very beginning. Kasi parang hindi natin alam yung gagawin natin no. Tapos kung parang dumating pa kami sa point na na pati si Rizal dinadamay na namin sa architecture parang gano'n. Naalala mo yun, Nicolay? Parang sobrang frustrated kaming dalawa na ma-rationalize yung idea. Parang yun nangyari ata na imbis na si Rizal yung babarilin natin yung taon titingin sa monument. Parang ganun natin yung idea nun. But yeah, for the viewers indulgence, ano yung atrocity in architecture? Okay, so like yung project kasi na to, yung very foundation niya was an analysis na ginawa ni Slavoj Žižek, who's this Slovenian philosopher. So basically sa theory niya, meron daw dalawang klase ng violence, which is yung subjective violence and objective violence. Pag sinabi mo subjective violence, yun yung shit na pag nakita mo sa kalye, parang hindi dapat nangyayari yan. Halimbawa, may nabaril, may nagsusuntukan, may napatay. Subjective violence siya. Kasi nare-reach niya yung unacceptable level of violence. Whereas yung objective violence, siya yung violence na okay lang. So pag may nagugutom, may homeless, like even though mali siya, yung trato natin sa kanya, parang okay lang, ganyan talaga eh. Diba? So ganun. So what I did through architecture was kinuha ko yung mga existing objective violence sa urban fabric. So I think, although hindi ko na completely maalala, kinuha ko dyan yung mga kumakain ng pagpag, which is yung basura na niluluto, tapos kinakain ulit. Kinuha ko dyan yung overcrowding sa mga prisons and yung homelessness. Then from an urban scale, transform siya to an architectural scale in order to highlight yung actual existence ng violence na yun. Kaya siya tinawag na architecture of atrocity kasi ginagamit yung architecture as a lens to show na may mga certain conditions sa city natin, specifically Manila, na napaka-inhumane pero nag-exist siya in real time. So, yeah, yun yung short explanation. For example, yung nasa screen ngayon, in-overlay ko yung existence ng pagpag sa Intramuros versus yung fact na sobrang holy nung site na yun dahil andun yung mga malalaki nating churches na napaka-redundant na meron kang sobrang laking church pero at the same time meron kang mga taong kumakain ng basura within the same square kilometer. So, by transforming the urban problem into an architectural problem na may nagmimisa sa taas tapos sa ilalim may kumakain ng basura, I think mas na-highlight yung existence ng objective violence. Or at least yun yung intent. And these are the form of architecture na hindi familiar ang
ating community. It's a kasi it's a form of architecture that has a message. It's not really an architecture that solves a very practical problem. It solves an existential problem, that's for sure. Sayang nga wala si Adam dito eh. Yung chess project kasi dati dati kasi parang napo-frustrate din ako paano ko siya tutulungan. Pero ngayon, na-realize ko when I started chess theory, sana pala nag-chess ako nung time na yun para natulungan ko siya ng maayos. Kasi pwede pala performance art ang chess. Tapos pero I guess 3 years too late, no? Next time na lang siya yung guest. Oo nga. Meron tayo episode ni Adam, sir, may ibang batch, diba? Oo. Episode something Ilagan. 69. Oo. Hindi SDAAR alumni si Adam, Ilagan siya. May sarili siyang tier eh. May sarili siyang pedestal. Like, sa ibabaw ng legendary, meron pang Adam Ilagan tier. Ganun. Nasa ibabaw ba ng legendary, nasa ilalim ng garbage. Nakapangalan sa kanya yung tier niya, grabe. Okay boys, ang maganda diyan, tanungin natin si Monty lang kung ano yung masasabi niya sa ating lahat. Parang diyan ba siya? I'm here. Yes, Monty, baka meron kang thoughts about what we've talked about tonight sa cast. Medyo chaotic ang cast, but we just want to know your thoughts about what we've talked about today. Kahit ano lang, before you play. I think you guys could have been more honest. Nakakahiya sa viewers eh. Only the UAP. Baka mayari tayo, MTRCB eh. I agree. I agree, Monty. Sa akin, ano yun, like, ganun talaga. Like, especially, kahit tayo, di ba? As anyone who creates, we are all subject to that kind of criticism, or kahit naman yan, ridicule, whatever. Ganun talaga, we have to accept it. Wala eh, we put it out there. So, wala. Ako, siguro ako nasabi. Monty of Sleepy Walrus Sleepy Walrus Band. We thank you for being here tonight to play 3 songs. Thank you for inviting me. Do you want to say something to promote anything on your band? Kailangan ko ng gig. Pero this is very educational. It's very amused. I specifically invite you as my first indie band to play na BSRK student because thank you. I guess the second one will be Villanueva's band. Yeah, definitely. Oh. So para sa mga nanonood, kung may band kayo, just email me. I will feature you as well on future episodes. Pero, okay, yes, Monty. Na-trip si Troy, never ko na-imagine niya na stone cold si Frank Gehry. Pero, may point siya. Hits the spot, man. Ako rin hindi ko rin expect yun. What's your first song, Monty? So, my first song is a cover from this other local band. Si Mark Enriquez. From ang bagong Luto ni Enriquez. So just to like fit this whole Memes+Process theme, it's called Sapagkat.
wala akong isang babae. Ibang klase dating ay napakaswabe. Mataray ang kada tingin. Talaga naman siya'y hanap-hanapin. Tunay na days ko talaga. Sapagkat siya'y boyfriend na pala. Boyfriend na pala. Sa tuwing siya'y nakikita, ako'y naprapraning. Tanong ko sa kanya, miss, no ang iyong anting-anting. Taray ang kada tingin. Talaga namang siya'y hanap-hanapin. Tunay na days ko talaga. Sapagkat siya'y boyfriend na pala. Sa panaginip ko na lang ba siya makapapiling? O sa pagising siya'y aking hiling na lamang. Tunay na days ko talaga. Tunay na days ko talaga. Sapagkat siya'y boyfriend na pala. Thank you. Thank you. Wala na practice. Solid. Nice answer. How many years had you been active in the music industry, Monty? So far, mga 4 years lang. Oh, not 4 bad. years lang. Talaga akong tumutugtog. But you play guitar since you're young. Since 2007. Since I was Oh. 13. Wala, naalam na yung late age ko. So, yeah. I've only been playing live for the past 4 years. And only recently, siguro mga 2.5 years, doon lang ako talaga tumugtog ng originals ko, like my own project. So, the Sleepy Walrus kasi talaga is my own it's my own little project. So, I have a live band with so before that I used to play also in a band with other friends na pare-pareho kami nagko-contribute to that. Pero ngayon ito is just like ako lang tapos meron lang live band.
kwento ko lang sa mga kasama natin, no? Arcom student ko yan kaklase ni Sep si Monty. Minsan papasok yan sa class. Gabi kasi yung class Dala niya yung lahat ng effects niya, yung yung distortion, nakalagay na lahat sa sa frame. Tapos sobrang cool lang na napagsasabay niya nung time niya yung work tsaka study. Is it hard? Mahirap pumaharap ng gig. Mahirap pumaharap ng nahirapan ako pumaharap ng gig, nahirapan ako pumaharap ng bar na, sige, tugtog ka dito. Na ako nahirapan din ako na tutugtog ako for free. Ayan, parang kasi nagkaroon ng time na yung mga bar, nag-aaral sila talagang, okay, sige, tugtog ka for free, tugtog ka for free. O kaya yung mga productions na gumagawa ng event dun sa mga bar. Sige, ikaw, kunin kita. Hindi ka naman indie band, tugtog ako for free. So yun siguro yung mga nahirapan ako noon. Pero ngayon, hindi naman masyado. Okay lang naman. Tapos, although ngayon, medyo kasi talaga naghihirap talaga kasi talaga shutdown ng entertainment industry na. Yeah. Kasi But hindi siya typecast nga, nagtutugtog pa yun Oo. So, guitarist nga MYMP, Grab driver ngayon sobrang bagsak daw talaga. Grab, I'm not sure parang basta sobrang apektado yung industry ngayon. Yung mga mainstream singers nga natin, sila Ogie Alcacid, Gary V, once a week nag-stream yan. Nag-stream sila, kanta sila, para lang to keep their presence na, relevant pa rin kami. So, pero gets ko naman, like, at a time like this, hindi siya needed. Pero, for me, personally, I'm thankful that I have this to run to on certain times. Okay. We will support naman our community musicians as much as we can. Yes. What's your second song, my man? So my second song, this one's original. Never been released. Never been released. Never been released. He's never been played live. First play ni Monty. First time to would reach the airwaves here on Memes+Process. Wish 1075. Wish 1075. Nako. Yung ganyan, baka This song was brought to you by Sun Sin Panyawa Herbal Capsule. Robust. MX3. MX3. So this next song is called White Lighter.
All right. Yes. Monty, when you're you ano, yeah, nag-iba yung boses mo, man. Nakakamiss uminom. Sobrang sobrang iba yung vibe eh. 'Di ba? Pagka ganun yung music na pinapakinggan mo. Tapos sama-sama tayo, 'di ba? Oo nga eh. Tapos gantong oras. Tapos may pasok bukas. Oo. Tapos malilate na naman, maghihingi ng excuse kay Miss Tubera. Tulog sa klase. Nakakamiss. Solid song, Monty. Solid, Monty, solid. Iba nga yung boses ni Monty. Monty, did you mention any contact if in case someone wants to ask for you to play, or do you have anything to share? For Sleepy Walrus, you could find me on Facebook, Sleepy Walrus Music. Yun. Sa Facebook. Okay. So, meron din natang email, pero yung band manager yung gumagamit. Email is sleepywalrusmusic@gmail. Okay. Thank you. Quick question lang, Monty. Well, yung this is outside our community. This is about the music community naman. Kasi parang ikaw yung bridge between our community and theirs, di ba? Pero in terms lang of yung direction ng Pinoy rock, ano yung tingin mong future ng music na? Baka nakakalimit yung word na Pinoy rock, ha? So I'll use music na lang in general. So para sa akin, tingin ko talaga Pilipino merong malupit na identity crisis. In ridiculous identity crisis na tingin ko, for music, we're just gonna talk about music, hindi kayang right now to be a movement na like pure Filipino. Like meron talagang magiging influence out there from our bounds talaga, especially pop, dito sa Philippines. And ang magiging direction sa tingin ko with music and with Philippines is kung saan man talaga umagos ng tubig, dun dadalo. I'm not saying na hindi tayo dapat, we shouldn't that we should stop subscribing to our own musical taste or our own musical identity. It's just that we're too far from everyone else, that they're all far ahead. Na ngayon, everyone, it's like fashion. Like, nare-recycle siya. Like, may narinig akong track, bagong labas, indie band daw sa Chicago. When I listen to it, it's just like some 1920s band, ganun yung tunog niya. Parang sobrang Beach Boys, sobrang old music na inaano nila na this is a new thing, ganyan. So, ganun lang talaga with music, I think, especially with Philippines, with Filipino musicians. I try to be myself all the time, na whatever it may be, like whether I sound like this psychedelic band from Australia, or I sound like a jazz player in mid LA, I don't know, mid California, like,
So, ano talaga, how to speak for the musicians here in the Philippines, lalo na yung mga locals, is that we try to be ourselves. Pero I can still see that malupit yung identity crisis ng Pilipino. Hindi masabi. Okay. Pero before we go to your third song, at least in the independent music community that you're observing, progressive naman sila sa experimentation sa music. Yes. So, how experimental do you want to get ba? That's the question. That's the question. Like, that's the question right there, because there are a lot of electronic musicians who would reprogram a Game Boy to make sounds. And that's music. Yun. Parang, and he would perform. That is the whole performance. And wow, I was blown away. And he would mix it up with a few of his effects pedals. May DD20 siya. Meron siyang re-echo. Like, what the hell? This is crazy. Parang sobrang wild na. So, to me, that's original. That's original, pero I can't say that's Filipino. It's not Filipino, pero progressive. Yes, I would say. Hindi lang siya yun. Madami sila. Madami silang ganun na very progressive. Well, if you're going to ask me, am I progressive? I would say yes. Kasi hindi unorthodox din ang music production ko. Like, just with my pedal board, the chain is different. It's not their normal compressor and then drives and your dirt pedals and then your modulars. Hindi siya ganun eh. Like, talagang, because that in itself, you just mix it up and then it already makes it sound weird and like sound different. Okay. Thank you very much, Monty, for your insights about the music industry. I don't know. I'm like, this all I know. I'm not saying I'm the one person you should be asking this, pero I'm just giving you my own opinion on what I noticed. Okay. What's your third set? So, I think it would be all too crazy if I play one of my originals again kasi wala na akong ganong ka-mellow na kanta. So, wala na akong ganong ka-mellow na kanta. And alam yun ni Sir RJ. Alam yun ni Sir RJ kasi nanood siya ng band launch namin nung November. So, I'm gonna do another cover. So, if you guys like this cover, it's the original song is by Bobby Caldwell. So, this is the only place you're gonna hear this cover. So, if you like it, you're gonna have to keep rewatching Memes+Process. Yeah, game. Guess you wonder where I've been. Search to find the love within. I came back to let you know
is wrong with me? Well, I'm in the days from your love, you see. I came back to let you know. Got a thing for you. Can't let go. Some people go around the world for love, and they may never find what they dream of. What you won't do for love. You tried everything, won't give up. In my world, only you make me do for love what I will not do. Make me do for love what I will not do. You won't do for love. You tried everything and won't give up. In my world, only you make me do for love what I would not do. Make me do for love what I would not do. Make me do for love what I would not do. Yay! Thank you very much, Monty. This ends our podcast. I just want to say something before we end our podcast. Thanks again, Monty. Yes, For thank you for inviting me. Thank you, sir. Ganda Thank nun, you. ah. I had so much fun. bagay na bagay sa Sobrang chill. rainy season. Oo. Oo. Sobrang chill. Monty, sobrang solid ng songs mo, man. Sobrang solid. Oo. Guys, Legit. Legit Bring back ng memories. Alam mo yung Grub Garden, Monty? Oh, yes. Parang ganun yung vibe. Or Plato. Or ano ba? Yung classic chill numan songs. Ganda. Sobrang solid, man. Sobrang solid. Like, hindi lang siya face value. Like, ganda talaga. Ganda. Legit. Thank you, guys. Thank you. Just want to say, bakit SDAAR alumni ang title ng episode, hindi BenArch? Kasi hindi sila BenArch. Di kami BenArch. Yeah. Pero well, in a way, it symbolizes your generation. One major difference that I could compare to the younger batch, they don't laugh on my jokes. So I guess that's Big sabihin ba nun, sir, mga tito na rin kami? well, I would do the same thing. They just stare at me. So they either mga Gen Z hindi na sobrang may iba na yung humor nila. That's the thing. So also dapat baksak na yun, sir.
Thank you for being with me for almost 2 hours. Didn't really expect. Joe Rogan na talaga tayo, 2 hours. Bilis nga sir, hindi ko napansin 2 hours. Dapat uncut to uncut. Unfiltered. Masyadong delikado pag uncut mo. Hindi masyadong delikado. Gagawin ko black and white lang. Gagawin ko ng OnlyFans. Yung ano. OnlyFans sa uncut. Sir, please lang. Ayaw kita makita sa OnlyFans. Ayaw kita makita sa OnlyFans. Thank you so much, guys. I will end the cast here. Rest well. I'll see you on your board exam review. Joke lang. Bahala kayo kung saan kayo mag-review. But hope to see you anywhere. Thank you din sir sa invite kasi thank you sir. Hindi na pag-usapan yung mga ganitong bagay and having this as an opportunity to actually converse about these things, so medyo iba din siya, especially after graduating 2 years before. So thank you sa pag-invite din. Thank you sir kasi itong podcast na to hindi ko akalain parang ang dating niya is parang nabalik niya yung old feeling na nandun pa rin kami sa SDAAR. Nabalik niya yung vibe na sama-sama pa kami and then dagdag mo pa yung music ni Monty, parang college lang ulit. So yun lang, siguro magandang way to, parang blessing in disguise na na-appreciate ko yung memories dati nung before pandemic, yung get-togethers, ganyan. Troy, tama si Troy. Ako, di nga ako kasama sa conversation, nakikinig lang ako, parang doon ako sa Archie Hall, nakikinig. Nagkukwentuhan kayo, parang nakikinig lang ako, parang ganun. Parang bumalik ako ng SDA. Brings back memories. Oo, nagkukwentuhan lang kayo. Share ko yung perspective ko as your professor, no? Hindi ko naisip na parang you're far apart na nga pala. So, parang nasa 705 lang tayo when that's what I feel. Pero I actually forgot the most important part. You've not met each other na nga pala for many months. So it's good that we've been able to do this. So thank you guys. I'll see you next time. Thank you sir. Thank you. Sir.